Ha? I-comment down below nyo kung nagustuhan nyo to or not. Kung hindi nyo nagustuhan, naiintindihan ko naman kayo. Get out of my sight para sa... It's Lisa. Welcome back to my channel and welcome to the last episode of our Border Balloon Vlogmas. So, ang huling video po natin or ang huling gagawin po natin ay ang bonggang-bongga Santa Claus Twisted Balloon. So, enjoyin nyo na po ito. So, I repeat, sa mga hindi po nakakahabol sa aking ginagawa, pwede pong i-pause nyo yan, fast forward, kayo po, choice nyo po yan. Or mag-comment down below kayo kung may mga question pa kayo, or violent reaction, and chuvaness, chuvaek-ek. Yan. And huwag nyo na rin pong kalimutan na i-like, share, and subscribe. Para naman, beke naman, okay? So, ano pang hinihintay nyo? Simulan na natin ito. Natin yung mukha ni Santa Claus, okay? Ang gagamitin ko po ay blush na 260. So, gawa po muna kayo ng half-inch bubble and make a ear twist. So, ito yung tenga niya, okay? And then, 5 fingers, and then another half inch and make a pinch twist. Okay, so ganyan na po itsura niya. Ngayon, gagawa ka lang ng 4 nito. Ito po ay yung mukha, okay? Tapos, yung last, pwede kayong gumawa. Last, sa gitna, bali 5 pala. Pero yung pang-5, hatiin mo sa 2. Okay? So, yan. Ikot mo. Ganyan na po itsura niya. Okay? 1, 2, 3. Then 1. Okay? Gagawin natin yung sombrero niyang pula. Yung para sa sombrero, okay? So, ito yung pinaka, ito yung pinaka kakabitan niya lagi. Okay?
Ngayon, gagawin na po natin yung katawan. Pwede pong ganyan ang paa niya or gagayahin natin kagaya nito. Okay? Pero kung same design nito, dapat mas maliit yung paa niya. Kasi di ba malaki yung tiyan niya. Didikitin mo na siya dito, right? Now, yung kamay. Yung kamay, gagamitin natin white. Ito naman yung dito sa may ito anak. Hindi na talaga alam eh. Pero ang gagawin ko lang yung bubbles. Ngayon, belt na lang pula. Belt at saka yung face. Okay?
So, nilagyan ko lang siya ng hangin. So, as you can see, ito, walang hangin. Ito, meron. Okay? Lagyan natin yung sa loob. Now, just the eyes. Again, you need Sharpie or marker. So, huwag mag-expect. Di ako maganda mag-drawing. Pwede na ba? Pasensya nyo na yung nakayanan ko, Medyo mahirap sundan. I-ano nyo na lang. What do you call that? Kung nahirapan kayong sundan, i-pause nyo na lang and then play again. Ay! Tada! Ayan! Tapos na ang ating Lolo Santa Claus! Nagustuhan nyo ba siya? Just comment down below kung nagustuhan nyo siya. Thumbs down nyo kung ayaw nyo. It's okay. I understand. Ha? I-comment down below nyo kung nagustuhan nyo to or not. Kung hindi nyo nagustuhan, naiintindihan ko naman kayo. Get out of my sight para sa... Yan. So, yan na. Kompleto ng ating Christmas-Christmasan. Tapos na rin ang trabaho ko sa inyo. Pagod ako, but it's worth it though. Aww. So, yan. Tapos na ang ating Christmas tree at ang ating Santa Claus. On behalf of Border Balloons, Merry Christmas! Thank you for watching this video. See ya!